Humingi na ng tawad si Ilocos Norte Governor Imee Marcos sa mga hindi raw inaasahan na nangyari noong martial law. Sabi pa nga ng senadora o gobernadora nitong weekend, hindi raw nila tatalikuran ang mga kasong sinampa ng mga biktima. Kasunod ito ng pahayag ni dating Pangulong Fidel Ramos na dapat magsorry ang pamilya Marcos dahil sa mga karahasan noong martial law. Hihingi na ako ng patawad sa lahat ng nasaktan, sa hindi inaasahan mga pangyayari dahil kailanman hindi inasahan at hindi ninais na may masaktan. Talaga namang inaamin natin lahat at nagpapakumbaba na sana may kapatawaran sa mundong ito. Sa kabila naman ng mga pagtuligsa, nanindigan si Pangulong Duterte na tuloy ang pagpapalibing kay Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani. The law says that if you are a soldier, you are qualified to be there. And if you are the president, you are supposed to be buried there if you want to. At himayin po natin ang desisyon ng Korte Suprema sa issue ng Marcos burial kasama si JB Arcena. Okay, JB, walk us through the major points sa decision ng Supreme Court. It's 58 pages long. Hindi pa kasama dyan yung dissenting opinions at yung concurring opinions. Yung unang issue ng Korte Suprema, sabi niya, yung kontrobersya is not justiciable. Ano ibig sabihin nun? Bok, ang sinasabi ng Korte Suprema, ito raw isang political question lamang, hindi raw subject for judicial review. Ibig sabihin, Bok, ito ay nasa jurisdiksyon at mandato ng Pangulong Duterte na hindi na kailangan pa panghimasukan ng Korte. Ito nakasado man daw sa konstitusyon at sang-ayon din sa mga batas. Kumbaga, the President has his own powers and authority by which he can make these decisions. Na hindi na kailangan pumasok at makigulong Korte Suprema. Yes. Okay, malinaw yun. Itong pangalawang punto ng Korte Suprema, wala raw locus standi yung mga nagpetisyon. 7 sila nagpetisyon. Ano ibig sabihin ng walang locus standi? Bok, nakasad sa desisyon ng Korte Suprema na pinonente ni Justice Peralta, ang ibig sabihin ng locus standi ay kailangan yung nag-aakusa o yung party na nag-allege ay kailangan may personal stake o may personal effect sa kanya yung outcome ng controversy. Pero sa issue ito, nabiguraw ang mga petitioners na patunayan that they will suffer or they suffered injury or directly doon sa interment o paglilibing kay Marcos sa libingan ng mga bayani. Bukod doon, Bok, sabi ng Korte Suprema at this time, wala naman daw effect sa ekonomiya, politika ng ating bansa ang paglilibing kay Marcos sa libingan ng mga bayani at wala rin naman daw banta sa fundamental and constitutional rights ng mga Pilipino sakaling ilibing si Marcos sa LNMB. So parang sinasabi ng Korte, walang standing yung mga petitioners to file this motion in court. Yes. Okay. Bok, yung next nating issue ay sinabi ng Korte Suprema na merong hierarchy yung pagpetition dapat at hindi dapat dumiretso, rumekta doon sa Korte Suprema. Anong ibig sabihin nun? Dalawang puntong isinaad o nakasaad doon sa desisyon, Bok. Una, dapat nagpetisyon muna o naghain ng motion for reconsideration ng mga petitioners doon sa mismong naglabas ng memorandum. Which Ito yung case, Secretary of National Defense. DND, Ang pangalawa, Lorenzana. Si Secretary Delfin Lorenzana. Para daw dito pa lang sa level na tubok ay makorek na o ma-review ng Secretary of National Defense yung kanilang memorandum. Pangalawa, Bok, dapat hindi raw dumiretso sa SC dahil wala naman daw urgency. Dapat dumaan muna sa RTC, doon muna naghain ng kanilang petition yung mga petitioners. Okay, Bok. Next topic. Itong sinabi ng Korte Suprema na yung libingan ay hindi yung National Pantheon. If we can just recall, Bok, yung pinagbasehan ng petisyon ng mga petitioners is that yung Republic Act 249 says na yung libingan dapat ay para lamang doon sa mga dapat i-emulate na mga bayani ng ating bansa. So, anong ibig naman sabihin ng Korte Suprema dito? Sa desisyon, Bok, ng Korte Suprema ang nakasaad doon, ang ibig daw sabihin ng National Pantheon of Heroes na nakasaad doon sa Republic Act of yung post-World War law na yan, ito raw yung ngayon ay Quezon Memorial Circle na hindi naman natuloy. Kasi yung libingan ng mga bayani, ito raw ay proclamation na inilabas ng panahon ni dating Pangulong Magsaysay. So, these are two separate and different cemeteries. Ito lang hindi natuloy, ito natuloy. So, yung National Pantheon na sinasabi, ito ngayon yun. At ito yung nasa Taguig ngayon. So, magkaiba sila at magkaiba lang patakaran. Okay. Bok, ito naman. Ang sinabi ng Korte Suprema, walang desisyon na nagsasabi na convicted si Marcos at hindi rin siya dishonorably discharged. Paano ito napaliwanag ng Korte Suprema? Konteksto lang, Bok, disqualification sa sino mang maililibing sa libingan ng mga bayani ay dapat ikaw ay dishonorably discharged from military service. Pangalawa, ikaw dapat ay convicted from any offense. Sa issue na ito, Bok, sabi ng Korte, hindi pwedeng sabihin na yung pagpapatalsik kay dating Pangulong Marcos through
EDSA People Power Revolution ay may tuturing na dishonorably discharged. Ito raw ay applicable lamang sa mga military, sa mga nagserbisyo sa sundalo o naging sundalo. At ito raw ay hindi kasama yung mga political events. Sa conviction naman, Bok, nang namatay si dating Pangulong Marcos, wala namang hatol o hindi siya na-convict sa anumang kaso. Bukod lamang doon sa mga conviction, after ng kanyang kamatayan, yung mga kaso civil cases doon sa mga kasong korupsyon. Okay. Bok, may dadagdag ako. Meron mga ibang interesanting pahayag si Justice Peralta. For example, sinabi niya doon sa kanyang desisyon na gusto lamang daw ni Pangulong Duterte ng healing and reconciliation. I suppose that's an unusual statement from the Justice, speaking for the President. At sinabi rin niya na hindi raw totoo na may kinalaman itong desisyon nito sa utang na loob. Anong hugot ni Justice Peralta doon? Bakit lumabas yung issue ng utang loob? Kung matatandaan natin, Bok, noong October 7, sa speech ni Pangulong Duterte, no, inamin niya mismo na nag-iisang governor ang sumuporta sa kanya at ito ay si Ilocos Norte Governor Imee Marcos. Bukod dyan, Bok, sinabi rin niya o inamin din niya na nag-contribute sa kanyang kampanya si Marcos. Bukod dun, Bok, ng mga nauna pang mga buwan ay inamin din ni Pangulong Duterte na hindi niya talaga maialis yung pagiging malapit sa mga Marcos dahil bukod doon, naging secretary ng gabinete ni dating Pangulong Marcos ang kanyang ama. Okay. Isang huling paghihimay doon sa desisyon na pinunente ni Justice Peralta. Sinabi rin ni Justice Peralta at least 3 times in the decision na kailangan na ng closure at kailangan na mag-move on. In fact, yung pag-ending niya ng kanyang desisyon, naka-bold letters pa, sinabi niya na parang it's time to move on or words to that effect. So parang ito ata ang gustong mensaheng iiwan ng ponente dun sa bansa. Tama ka, John Bok, kung basahin nga natin yung 58 pages na decision ni Justice Peralta, na mula sa simula ng kanyang desisyon hanggang sa dulo, salitang closure at moving on yung kanyang gustong iwiwan sa ating mga Pilipino. Kung babasahin ko lang yung first sentence, nung first sentence ng kanyang decision ang nakalagay doon, in Bungad law, pa lang. o yung bungad pa lang, Bok, ang sinabi niya, in law as much as in life, there is need to find closure. Yung kanyang huling sentence din sa kanyang desisyon, nakasala doon, the country must move on and this issue rest. Okay. Maraming salamat, JB Arcena.